Yes, ito na naman tayo. And for today's video, magbibigay na naman tayo ng guide and tips. Tip sa mga ma-admit. Ayan. So, ilang days. Asukal, ganun. Ilang days pala kami na-admit. Dami ko ng anong asukal. Diba? Kaya hindi kami bibili asukal. Okay na. Ito naman, sinubukan kong tumawag doon sa number dito ng food and beverage. Kasi naulit sa akin ni Kuya na natira dito na libre daw ang muffin. So, kailangan natin i-take advantage yan. Andyan yung number naman ng food and beverage. So, tingnan natin kung gagana nga at kung magdadala nga sila. Tada! Ito na yung muffin. Sa mga hospital ha. At syempre, nagtataka kayo ano to mini video ko. Yan yung tinatawag nilang Molly Sheets. Yan. So, alternative yan sa diaper. Malaki talaga yan. So, pwede nyong gupit-gupitin para mas tipid. O, diba? Kung halimbawa, na-admit kayo, hindi nyo na kailangan ng diaper. Ayan yun, o. Yan. So, ganyan talaga siya kalaki. Tapos, nahihingi lang yan dito sa hospital. Isang mabilis din na room tour. So, ito yung ward. O, apat yung magkakasama dyan. Pero meron naman silang curtain. Ayan. So, dito yung sa amin. O, diba? Yan. So, yan na yun. Yan. Dyan kami natutulog ni Mahal. Paghimbing si baby doon. Yan naman yung patungan ng pagkain. Patient and attendant. Yan yung mga machines. Dalawa din CR dito, kaya okay. At syempre, dapat flexible tayo. Kasi yung mga nurse laging busy din yan. Ang daming mga patients. So, syempre, sa 10 days, mahigit na in-stay namin dito. Pag-admit, alam na namin kung paano gamitin itong mga nebulizer. Tapos, alam na din namin, syempre, paano papainumin si baby ng mga gamot niya. At saka nung mga kailangang simple task dito. So, dapat flexible talaga tayo. Kasi syempre, ganun din naman ang ginagawa natin sa Pinas. So, laban lang. And, hindi po ako expert talaga. Ito ay mga na-experience lang namin. So, sana mga tulong ito sa mga susunod na parents and pre-LT babies.